Ang first rule, unang-una ay huwag kang papahuli. Second rule, pag nahuli, huwag kang aamin. Pangatlong rule, ano yung pangatlong rule? Huli na, lantaran na, nakatapis na, nasa kama pa. Pangatlong rule, may amnesia ka. So, sagrado po yung mga rules na yan. At sa kahit anong oras, palagi ito yung tatlong rules na nagliligtas sa atin. Alam ko, sa mga panahon ngayon, sa modernong panahon na meron tayo, hindi lahat ng panahon nakukuha natin yung mga hinahanap natin sa mga taong nakikilala natin sa buhay. Hindi ho patas para sa kabilang tao na kinakasama mo sa buhay na hanapin mo yung perpektong mundo sa pagsasama mo, ikaw at siya. At ganun pa man din sa'yo. Huwag na huwag mo rin hahanapin yung perpektong mundo at ililipat mo ang responsibilidad, ang pabigat ng expectation na yun sa sarili mo. Maging patas ka lang, hindi para sa kanya, pero para rin sa sarili mo. Kaya para sa mga taong papasok sa relasyon, sa mga taong maraming expectation sa buhay, sa mga taong naghahanap ng kakulangan sa buhay nila at ine-expect na yung taong makikilala nila sa mundong ito, sila ang gagampan ng kakulangan nila. Ako na po nagsasabi sa inyo na nagkakamali ka. Bago ka man pumasok sa kahit anong relasyon, sa kahit anong pagsasama, ang tanging advice ko lang sa iyo ay bago mo hanapin ang pagkakaroon ng kompletong buhay sa iyong partner, siguraduhin mo muna sa simula't simula pa lang, bago mo pa makilala at hanapin yung tao na yun, sa sarili mo, ikaw pala mag-isa, naniniwala ka na ikaw ay kumpleto na kumpleto ka na, wala pa yung isang tao. Karapatan na pagbigyan